and doing a hala. Hala. Why the door is open here? Good morning po sa lahat. Bumangon na ako at late na. Si Mr. hindi pinakain yung aso. So kaya bumagon ako ng sobrang aga kasi kailangan ko itong ilagay na itong mga kailangan nating ilagay from last night na hinugasan natin at pakainin ang mga alaga. At then, naobserbahan ni Tami na bumangon ako. Nagmamadali din siya. No, galing siya sa labas na nigarilyo. So nagmamadali siya, sabi niya. Siya lang daw yung magpakain, no? So kaya bakit daw bumangon ako ng maaga? Alas 7 na ng umaga mga loves. Hindi pa ako pababangunin. O pababangunin. So yun, nagmamadali siyang pakainin kasi iwan ko sa kanya kapag ako yung magpakain sa aso, the next day, kailangan siya talaga yung magpakain. Parang alternate. Gusto niyang alternate kami. Paminsan siya lang siya. Iwan ko kung bakit, no? Nagpahalik ako sa kanya mga loves. Kaso, sobra kong short ba? Sumakit yung niya, likod. Sumakit yung likod niya kasi nga sobra kong short. Kailangan niyang mag-bend down. Diba? Tigos na talaga ang asawa. Hindi na mapigilan. Hindi na talaga mapigilan mga loves. Kasi po ako din, matanda na po ako, no? Bye mga babies! Bye, Tommy! I'll see you tomorrow! Bye, Minty Minty. Bye, Woogie Guy. My son is still not coming, Han? No. I don't hear any bouncing either. Bye. Bye. Mama's gonna go upstairs, listen some music, and doing a hala. Hala. Why the door is open here? Halaka. That's why there's a lot of flies. The thing, who opened it? Did you open it yesterday? I did not open it. I never open it. It's too hot in there. The attic. That would be you. Halahan, maybe there's a witch. Halaka. Why this is open? Do you have your son down there? Oh my goodness. Kaloka. Honestly, I closed that properly. Yesterday, I don't remember. But you went shower yesterday, right? Yeah, but I don't come up here and open the door, hon. I'm telling you, this house is haunted, hon. Magpa-music ako ng Christian song mga loves. Magpa-music ako kasi kahapon imposible talaga. Wala jud ako dito hindi ako dito nagpunta. Kaya pala ang daming mga langaw na papasok. Ang langaw ata nag-open mga loves. Magpa-music ako mga loves. Christian song. So nag-private message about kung ano daw ito yung mga tanong niya, no. Madali lang ba daw yung spouse fiancé visa or magpakasal sa Pilipinas? Para sa akin, fiancé visa po ako, madali lang siya. Depende sa process kung ano ang kailangan. Para sa akin, kahit mali-mali yung mga birth certificate ko noon at nagkuha pa ako ng baptismal, yaorn, pero madali lang siya para sa akin kasi meron akong naririnig yung mga spouse visa po. Matagal po siya, no? Parang matagal siya, pero okay lang. Kasi I think much better na magpakasal muna kayo sa Pilipinas. Mas maganda ang pakasal muna kayo sa Pilipinas. Pero yes, madali po. At ano ba ang kailangan
ng fiancé visa or ano ba ang hihingi ng USCIS kapag mag-interview, embassy, US Embassy. Ito ang noon sa akin kasi is mga birth certificate ko, dapat kailangan naka talaga yung birth certificate niyo na bago or galing sa NSO ba yun? Nakalimutan ko na mga labs. Ang tagal-tagal. 2007 pa yun. And also, sa akin hinihingan ako ng baptismal and mga proof na nagkita kami, 2 beses kami nagkita. And then, kung nagpadala ba siya, of course, kung nagpadala siya pera, yes, nagpadala siya para to, hindi support sa akin hindi bigay. Yung mga send na pera para sa mga process, kasi nga, mga labs, hindi po kami nag-process. Nag-ano kami ng agency para madali, para hindi na kami mapagod. Pero kasi may mga iba din na sila na yung nagpa-process para hindi masyadong mahal. Kasi mahal po talaga kapag mag-ano ka ng agency. Madali lang, mga pictures, mga tickets, kung sa ticket ng American or kung sino ba yan yung AFAM ninyo, papuntang Pilipinas, yung na-meet kayo, of course, pictures. And nagtanong siya kung hingin ba yung bank account. Sa akin, wala kasi, at that time, wala akong bangko, no? Diretso cash kasi yung trabaho ko noon, mga labs cash. Pero hinihingan po ng bank account at kung ano ang trabaho ng AFAM, yun lang siya. Parang sa ngayon, madali naman mga labs mag-process. I think madali na. Kasi hindi katulad noon. Ngayon kasi may access ka na sa internet, anywhere, makaano ka na kung ano yung kailangan mong dapat gawin, no? Kung ano bang dapat requirements, pwede ka nang magpunta ka sa USCIS.com, kung ano ang requirements sa visa ng fiancé and also kung ano ang requirements sa spouse visa. Yun lang siya kadali, no? Pwede ka nang mag-research at pwede mo na siyang gagawin at makamura ka pa mga labs. Marami man talagang nag-a-affirm, no? Pero dahil sa mga technology ngayon, ang dami nang may alam kung paano mag-process. So, yun lang siya. Pero nagulat ako sa nagtatanong, hello po sa iyo. So, yun, sabi pa niya, doktor daw yung ano niya. Mag-process na lang kayo, doktor, kaya mapira niyan mga darling. Doktor yung, kung doktor yung ang boyfriend mo or fiancé mo, kung doktor yan, kung magpakasal kayo sa Pilipinas po, mag-hire ka na sis, mag-hire ka na kasi po mas madali at hindi hassle. Masakit sa ulo mag-process. Promise. So yun lang, madali lang siya. Ibigay mo lang yung mga requirements kung sinong agency yung kukunin ninyo at yun lang, magbayad kayo. Madali lang siya. Yun lang. Samahan niyo ako. Harvest tayo ng ampalaya. Yun na lang yung lutuin ko. Hindi din si Tami kasi din kakain ng ampalaya. I don't know kung anong niya, pero ayaw talaga niya kumain ng ampalaya. Kunin natin. Takot lang ako baka andito pa yung ahas, no? Kasi nga, kawawa naman yung mga ibon. Uy, nasad talaga ako sa ibon, mga loves. No? Nasasad. As in, gutom ako para akong matumba sa gutom. Kunin natin. May tao dyan. Oops. Baka may ahas dito ba? Walang daming ibon. Bukan dito. Kunin na natin ito. Look. Ito ang malaki, oh. Ito na bites na to. 4. 4 lang ba? 4. Tara. Ay, kamatat. Excited lang naman ako dito mga loves kasi nga nakapagluto na tayo ng ating ampalaya na galing sa garden, o diba? First time harvest po natin ito, so kaya excited po natin itong kainin. Tara!
Yun mga loves, nilagay ko na yung itlog sa ating sa ating ampalaya. Gusto ko yung ampalaya na hindi masyadong luto. Crunchy lang ba? Ang saya pang ganito mga loves. Ito. Kain tayo. Nagutom jud ako ba? Gutom si Inday. Tikman natin ba? Kulang sa asin. Meron kasi tayong itong, di ba? Liquid seasoning. Ang sarap. Hand again, as usual. Ang sarap ng kalabs. Pait. It's really good. The vegetables is galing sa garden. Ang sarap. Yung proud na proud ka ba? Na yung kinakain mo galing sa garden mo. So good.